Bahagi ng bundok sa Tuba, Benguet, gumuho. One lane ipinatutupad sa Marcos Highway. Sundan sa report ni Jasmine Gabriel Galban. Nagulat ang negosyanteng si Brenda nang makarinig ng ingay na tila umano malakas na buhos ng ulan. Paglabas sa kanyang tindahan, nakita niyang gumuho na ang bahagi ng bundok sa tapat ng kanyang pwesto. Napuno ng lupa ang buong kalsada. Mabuti na lang daw at hindi nadamay ang dalawang pampasaherong bus na dumaan sa kalsada. Pagdaan ng dalawang sasakyan, bumagsak na siya. Kwento ng mga residente, malakas ang buhos ng ulan kagabi, kaya posibleng ito raw ang naging dahilan ng pagguho ng bundok. Ilang minutong isinara sa mga motorista ang Marcos Highway. Agad nagsagawa ng road clearing operations ang DPWH, MDRRMO Tuba at PNP. Kaya binuksan sa mga motorista ang isang lane ng kalsada. Pero may nag-responde namang maliit na loader. Yan na, inopen yung kalahating lane. Okay naman. At least passable ng one way. Pinag-iingat ngayon ng DPWH ang mga motoristang dumadaan sa Marcos Highway. Kasama si Wilson C. Jasmine Gabriel Galban. Balitang Amyanan.